Magandang araw po ulit sa inyong lahat. Makina po ito ng RS100. Gagawin po natin dito overhaulin. Papalitan po natin ang connecting rod at side bearing. Ito na po, nabaklas na po natin yan. Paghiwalay-hiwalay na. Pero yung transmission niya hindi ko na binaklas. Yan natin gagalawin yan. Ito po yung sigunyal niya. Tapos connecting rod. Ito na po yung bagong press. Connecting rod. Nalinisan na rin natin. Tapos ito naman yung dalawang side bearing. Yan, malinis na po yan. Tiyagaan lang talaga paglilinis kaya medyo matagal buuhin. Ilagay ang bearing. Takpukin lang dahan-dahan hanggang sa lumubog yan. At ilagay ang sigunyal. Medyo matigas lang ipasok yan. Yan na, ilagay na natin. Ginamitan ko na lang ng magic para maipasok. At itong kabila ng crankcase. Pukpukin dahan-dahan hanggang sa lumapat ang crankcase natin. Gamitan natin ang kahoy para mailapat natin ng maayos. Kasi bago ang mga bearing nito may katigasan talaga ipasok. Spray muna para matanggal ang dumi. Paikot-ikotin. Na okay ang mga ano niya, transmission. Maganda ang ikot.
Tapos ilagay ang mga tornilyo. Gamitan ng impact drive sa paghihigpit. Tapos itong piston niya, yan. Yung may dalawang butas na yan. Diyan banda sa may carburetor. May arrow yan. Itong arrow na nakatapat siya sa tambutso. Tukpuin nyo lang para pumasok yung pin. Pumasok na. Lagyan nyo ng harang para hindi malaglag yung lock ng pin. Kasi pag nalaglag yan sa loob, bibiyak ulit kayo. Lagyan natin ng konting langis ang mga piston ring niya para medyo madulas pasok ang block. Ilagay ang cylinder block. Ikot-ikotin muna ang piston palubog pataas para malaman natin kung maganda yung lapat ng piston ring. Ilagay ang head at ang 4 na tornilyo. Ilagay ang bushing or spline washer. Hindi ko alam kung tama ang tawag dyan.
Lagay ang kunya. Lagay itong gear ng auto lube. At ilagay itong washer. Ilagay itong harang ng oil seal, stopper ng oil seal, at higpitan. Gamitan ng impact drive. At ilagay ang kickstart. May timing nga pala sa paglalagay nito. Yan. Ganyan. At itong spring niya, sabit lang yan doon. Yan. Oops. Dito lang yung sasabit. Yan. Yan ang sabitan niya. At ilagay itong change pedal. May guide dyan. Spring. At ilagay itong lock sa kabila para hindi matanggal ang change pedal. Yan, hindi na mabunot kasi may lock na yan sa kabila. Ilagay itong washer na makapal. Ilagay itong bushing. At ilagay itong clutch housing. Ikot-ikotin lang. Lagay ulit yung washer na makapal. Ito nga palang nut niya na may washer. Yan. Dito yung banda. Tapos yung isang nut. Ito yung sa may clutch housing. At ilagay itong clutch boost, clutch lining, at clutch plate. Hindi ko na inisa-isa yan.
Ilagay ang washer. At ilagay ang nut. At higpitan gamit ang socket na 19mm. At huwag nga palang kalimutan ilagay itong pusher ng push rod. Tapos ito ilagay. Tapos lagay ang clutch spring. At ilagay ang mga tornilyo at higpitan ng sakto lang. Huwag masyado at baka malustred. Ikot-ikotin lang. Yan. Tigas ikutin at maganda ang compression niya. Buong buo. Huwag kalimutan to. Lock ng transmission. Tapos ilagay itong cover. Plastic na cover yan. Huwag nyo lang hihigpitan ng masyado yung tornilyo niyan kasi nabibiak yung cover niyan. Saktong higpit lang. Tapos ilagay itong bulitas.
Huwag nyo kalimutan lagyan yan. Yan. Tapos itong push rod nya. Push rod ng clutch. Pag matigas, baliktarin nyo lang. Yan, malambot na. At ito, buo na po. Ready for start na. Yan, lumaanda rin siya. Hanggang dito na lang po. Sana po may natutunan kayo sa pagbuo ko ng makina ng RS100. Maraming salamat po sa inyo.